Pagkatapos ng ube halaya, eto at okay naman ang iluluto natin. Papaya to, papaya. Tapos, dinagyan po makanina. Ini po na ano ini. So siya po yan. Ay, may mga pagkain pakarakan. Ditak mo. Oh, ali. Akala ko, dito ilalagay. Di na ako tatanggapin sa trabaho Sige, yan. Oo, nakakainis. Tapos, lagyan na yung... Ilalagay doon. Ini pwede ta. Karantye. Ali, ditak mo. Pulang ngayon po. Ditak mo. Yan. Tapos, Durok niya. Dahil bumili. makanta. Sige, din po. Eh, ko yata matanggapin mo, bro. Padarutan. Ayan. Ito. Yan. Konti lang din to. Wata kasing mata ko, kaburi mo, madagal ka kakabit. Ito. Yung ginawa ko, tinan mo sumabog. Ito yung niluto nating okoy kanina. Papaya and hipon. Tapos suka. Kanya lang. Sarap. Buko juice. Sarap. Marami pa tayong iluluto at saka kakainin mamaya. Meron tayong biringi, asadong matwa, tapos nag-iihaw sila dun ng bangus. And we're also talking about the history of the food that we're eating. Ito yung mga heirloom Kapampangan dishes.